Welcome back to my channel, and for today's video, I will be sharing with you just some random haul that I got from SM, Divisoria, and sa ko pa ba ito nakuha? Sa Daiso. Yun lang yung tatlong stores actually. This will be a random haul of the stuff I got last Saturday and kahapon. Yun lang naman guys. Sana hindi kayo mabore, but if you want more hauls, please do like the video and subscribe down below if you're new to my channel. So ngayon yung makikita Christmas intro ko since it's Christmas time and it's my way of greeting you all guys a Merry Christmas. So without further ado, let's get on to the video. So guys, very random to ha. Huwag kayong mag-expect masyado. Makeup, I just got one. Hindi ko masyadong into makeup. Pero lately ha, kasi I'm into doing my room and renovating my renovating. Hindi naman. Like, making my room more pleasant sa mata ko and sa mata ng mga nanonood ng videos ko. So, let's start with this baby. Sige, start tayo dito. Gusto ko i-share kung saan ko nakuha tong mga bagay na to. Okay, this one and this both I got from SM department store for 2 for 1 price. Buy 2 items for 1 price. So parang buy 1 take 1 siya for 149 pesos and 75 centavos. Meanwhile, the I Believe in Santa na canvas also is from SM department store for 100 pesos din. And yung letter E is from Papa Melody. Yes, from Papa Melody. I just forgot how much, pero matagal na kasi siya sa akin. Hindi siya bagong bili. So, ba't ko shinare? Random haul na nabili ko. Anyway, tinuloy ko na kasi baka magtanong kayo. Then, itong brick wall ko, this is a foam brick wall. As in, foam siya guys. Dinidikit lang siya sa pader. Since, as you all know, green to yung aking wall is color green. But hindi siya maganda tingnan. So, I like it more na mas malinis, which is white. So, I got this brick wall from Divisoria. Yes, I went to Divisoria yesterday. Hindi lang ako nakapag-vlog kasi sobrang daming tao sa Divisoria. Medyo takot pa ako. Pero yeah, I got this brick wall for only 140 pesos sa Divisoria. Para sa isang square. I just don't know the size. Pero malaki siya. Sobrang laki. From this part, itong part na to, up to the itong corner, ganun siya kalaki. And mahaba rin siya kung tutuusin. I'll put some details down below kung matandaan ko and kung maitanong ko kung gaano kahaba yung size nitong brick wall ko. This is foam type and didikit lang siya guys ha. Hindi siya installed or whatever. Ang dami ng ganitong wall. I'm sure curious yung iba sa inyo. Dinidikit lang siya parang wallpaper and sobrang mura lang niya. Speaking of Divisoria, i-share ko na rin yung mga nabili ko sa Divisoria kahapon. Konti lang siya. Actually, tatlo lang yung nabili ko. Ang sinadya ko talaga is tong brick wall ko. Tsaka itong mga canvas. Kasi wala akong nakita sa DV. So, yan. Anyway, proceeding, I got 2 new shoes. I don't know, I got myself shoes. I know. I got this flats. Actually, medyo wedge siya. May konting wedge siya, pero flat siya. And ganyan yung itsura niya. Super cute! Yung may strap lang siya dito. And here, na garter. And ang ganda niya sa paa ko, actually. Ang ganda din ng kulay niya. It's color beige or brown. So, yeah, that's one I got. That is only 150 pesos per pair. Another shoe I got is this one. This is a plain white shoes. And wala lang, nakitan lang ako sa kanya. And dati may nakuha akong shoes from Divisoria. Nagtagal talaga siya sa akin, be. So, I guess, nasa sa inyo na kung paano nyo gagamitin at kung paano magtatagal sa inyo, diba? So, this one I got, baliktad. So, ayan siya. Plain white shoes lang siya. And guess what, guys? 150 pesos ko lang din siya nakuha. Ganda niya, oh. See, parang super plain siya. Walang nakalagay na anything sa kanya, which I like. Kaya, ayun, nagustuhan ko talaga siya. And it fits me so well and sobrang comfortable niya. Lalo na yung dito sa sides. Nung sinuot ko siya, sobrang comfy niya talaga. Sana lang magtagal siya. Sana lang magtagal talaga siya. Nakuha ko to sa labas ng 999 Mall. Yung mga, doon, nagbebenta sa labas-labas. Doon ko siya nakuha.
So, there! Sobrang cute ng purchase ko na to. The next stuff I got are from SM Department Store. Guys, konti na lang to. Gusto ko talagang i-share kung paano ko nakuha to at saan ko nakuha to. So, ang next purchase ko is from SM Department Store. Ito actually, bigay lang siya sa akin. Then, binigay lang siya sa akin ni Tita Angie. And since it's from department store, why not, diba? Share ko na din sa inyo. This is a Parisian flats and I really love this flats kasi ang ganda niya sa paa ko and ang ganda ng kulay niya. Lakas makayaman pag kulay beige for me ha. Dan yung black, parang ang ganda pag beige talaga. So ito siya. Yee! Ang ganda-ganda ng flats na to. And this is only, nandito pa yung price, so 599. So medyo pricey siya. Compared dun sa nabili ko sa Divisoria, guys. Hello. Pero ayan, sa SM kasi siya binili. And ganda, no? Cute. Very cute. I'm a flats person rather than a shoe person. Heels. Dati, before, heels talaga ako. Pero yun, ngayon flats na lang. You know, the tita in me. Next thing I got is this shirt from SM Department Store as well. This is from GTW Urban. I think si GTW Urban is yung pang girls na girls teenswear. Feel ko yun. Pero I'm not so sure. Pero ito yung counterpart ng SM Youth for guys. And ito naman yung for girls. So I got this shirt. May nakalagay sa kanya na influencer. Yee! Actually, si Rash nagturo sa akin ito. Sabi niya, sana red and white na lang para maka-YouTube, ganyan. Pero wala. Very cute naman siya, kahit blue siya. So, this is in small. And ang price niya is very mura lang. Kaya kinuha ko siya. This is only 199 pesos and 75 centavos. Good for gifting as well. Marami pang ibang quotes or ibang words na nakalagay doon bukod dito. Pero syempre, ito yung captivate sa akin, yung influencer talaga. So, there. Another I got is yung nag-iisang makeup na binili ko. Ito, sobrang nire-rave talaga to ngayon. From Maybelline, this is the Total Temptation Mascara. I got the blue one kasi it's waterproof. And this one is in jet black, I think. Color black lang din siya. Sobrang nire-rave to ng mga YouTubers na kilala ko ngayon. Let's see what's in it. Gusto ko talaga siyang i-share sa inyo para magamit ko na siya. So, yun yung itsura niya. Itsura niya, guys. Sky blue yung color niya. I got this for only 299 pesos, I think, kasi nakasale si Maybelline and si Watsons. Dapat nga bibili ako kay Watsons, pero sobrang haba ng pila, kaya natenga na lang ako kahapon. Hindi ko na tinuloy. Pero yeah, meron silang sale, ongoing sale si Watsons ngayon. Kaya nakuha ko lang siya for 299 instead of 399, which is its regular price. So, ayan, Total Temptations. The last thing I got, yes, it's the last. Gusto ko lang talaga i-share kung mga nabili ko today. Ay, last. This is a light box. Ito yung light box na maganda talaga para sa room. Yan. Yan siya, guys. And this one is 499.75 sa SM Department Store namin siya nabili. Binili sa akin ni Mommy to. And, ayun, what I like about this is kulay rose gold yung likod niya. Though it's battery operated, hindi ko pa na-check kung anong classic batteries. Pero AA batteries yung nakalagay sa likod niya. So, I think that's it. Pero, ayan, it's really, really nice. And, meron siyang letters na kasama. Yung letters na kasama niya is, there are some letters na 4 na piraso. Merong 3, merong 2. Yung mga random letters, 2 pieces. Pero yung mga vowels, usually nasa 4. Tapos may mga symbols din siyang kasama. Ito, pakita ko sa inyo, guys. Yan. Yan siya. Yan yung mga kasama niya. Ito yung sample niya. Ayos din yung aso ko. Nginat-ngit yung box. So, ayun. Hindi ko na napakita sa inyo. Pero yan siya. This is for 499 pesos only. So, yes! Malalagay ko na siya dito. Gusto ko siya ilagay dito, actually. Para maganda siyang tingnan. Though, sadly, kasi battery operated, pero okay lang. That's why I went to Daiso and got batteries for myself. So, I got 2. This one is yung AA na 5 pieces na AA batteries. Tapos, merong 3
AAA na 5 pieces din. Meron ito, yung isang bundle siya. Siguro, ewan ko, lagpas 12 pieces yata siya. Pero sabi sa akin ni ate, mas better daw to, mas matagal to than dun sa mas marami. Usually daw yun, 1 or 2 days lang nagtatagal. But this one talagang long-lasting siya since it's made of alkaline yung battery niya. So, there you go, guys. That's it for my random haul. Go konti. Sana nag-enjoy pa din kayo. If you have suggestion, guys, for my Christmas videos, contents, please do comment down below and please do click the subscribe button. Thank you, guys, for watching and I'll see you on my next video. Bye! Mwah!